guys, Tintin here and welcome back to my channel! Hi guys, so welcome back to my channel. So ngayon, meron na naman tayong gagawin. May content na naman tayo. Ang gagawin lang natin ay mag-unbox tayo ng relief goods. Yan, i-unbox po natin. Tingnan po natin kung anong laman. Bigay daw po ni Mayor. Yan. Ngayon, oo nga naman. Galing to sa tax ng taong bayan. So anyway, ito na. Mag-unbox tayo. Unbox natin. Ano ba naman ang relief goods na to? So, tingnan natin. Let's go. Ayan, open natin. Open natin to. Mama, bobo ko! Lalo ka na! Okay. Guys, ito na po ang laman ng relief goods. Meron tayong Amigo. Ayan. Amigo ham loaf. Yan, sa wakas. Parang ano na to, di ba? Parang maling ganun. Tagal ko nang hindi kumakain ng maling. Gusto ko ng maling. O, 3 peraso ng Amigo ham loaf. Ayan po, mga kaibigan. Tapos, bigas. Ilang bigas to? Ano to? 2.5. Tapos, hindi ko alam. Ilang grams ba to? Ayan, 2.5 kilo ng bigas. Tapos, may ganito pa. Oh, yun. At saka, meron pa 3 delata dito eh. Ito, luncheon, meat, tapos, another luncheon meat, tapos, corned pork. Corned pork. Parang corned beef ba yun? Ayun, so total of 6 na delata tsaka 2.75 kilo. Kasi 2.5 eh, tapos feeling ko 1/4 lang ko eh, ng bigas. Ayan, salamat po sa relief goods na binigay nyo. Sobrang salamat. Hindi, joke lang. Pero thank you talaga guys. Ayun lang. Bye! Me